Iyon na mga kababayan, muli nandito tayo sa ating YouTube channel ulit. Re-reaksyonan natin itong mga nangyayaring iba't samot-samot saring mga balita ngayong buwan na to. At Tebes nagsalita na dumidipinsa siya sa mga paliwanag niya. Nagpaliwanag na walang tanong. So bago yan, kung kayo bago lang sa aking channel, mangyaring paki-like at share at paki-pindot na rin ng notification, pa-subscribe na rin para lagi tayong updated. Pa-share na rin ang ating video para dumami ang ating mga tagapanood. So, bago yan, may intro muna tayo. Tayo'y walang tigil na sumusuporta kay General Bantag hanggang sa sana nga ay makapasok siya sa 2025 election. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. So yun, panoorin natin itong reaction video ni Congressman Tebes at re-reaction natin itong mga sinasabi nito. Pakinggan natin. Sa lahat ng aking mga palangga, sa ating mga kababayan, at sa lahat ng mga marites at mga epal dyan. Ayos ko pagsalita, no? Pagpasensyaan nyo na medyo natagalan itong matagal nyo nang hinihintay. Alam ko ang daming gusto humingi ng reaksyon ko tungkol sa pangyayari sa aming probinsya sa Negros Oriental. Parang kampanting-kampante si Congressman Tebes sa pananalita niya. Na-delay lang ito ng konti dahil nasa abroad din ako, dahil overdue na ang aking pagpapagamot ng pagpapalagay ng aking stem cell. Ang doktor ko ay hindi bumalik, so kailangan ko siyang puntahan. Awa ng Diyos, tapos na naman po. Kailangan rin natin ang ating health dahil health is wealth. Alam nyo ba, ito ang matagal ko nang kinakatakot na mangyari. Kailangan ko siyang puntahan. Awa ng Diyos, tapos na naman ako dahil overdue na ang aking pagpapagamot ng pagpapalagay ng aking stem cell. Sana all mag-stem cell. Alam nyo ba mga kababayan kung gaano kamahal ang stem cell na yan? Isa siyang kongresista ng Pilipinas. Pakinggan natin to at komentaryohan natin to. Reaksyonan natin itong mga sinasabi ni Congressman Tebes. Ang doktor ko ay hindi bumalik, so ito ang matagal ko nang kinakatakot na mangyari. Yun. Bakit? Ibig sabihin may alam na siya sa mga nangyayari. Expected ko na. Yun. Na ako na naman ang na naman. Kasi napagbintangan yan, kung natatanda nyo, noong 2019, mayroong isang pinatay na, ano bang pangalan nito? At sa kanya ibinintang. So, pakinggan natin Ibintangan. Baka wala pang nagsalita openly, but uulitin ko sa inyo, katulad ng sinabi ko dati, marami din akong sources of intel. Ngayon, napag-alaman ko na merong ibang mga tao dyan na gusto akong idiin. Ang iba nito siguro gusto lang umepal, gusto magpasikat para sa sarili nilang kapakanan. Wala po akong pinapatamaan, pero alam nyo kung sino kayo. Again, hindi ko kinakalaban ang ating gobyerno. Sino ba naman si Arnie para lumaban sa gobyerno? Ako ay ordinaryong tao lamang. Mga kababayan, na sinabi niya ordinaryong tao. Parang taliwas yata dito sa pagka personalidad nito si Congressman Tebes. Kasi
Ang ordinaryong tao, mga kababayan, kagaya natin, mga naglalakad lang, walang sasakyan, walang baril, walang bodyguard. Ay ito pala, itinuturing na niya ang sarili niya na ordinaryong tao. Ordinaryo pa rin sa kanya yan. Nag-i-esteem sana all. Nakakatakot ang mga ganitong pangyayari. Bago pa yon, ito muna. Napag-alaman ko kasi sa aking intel. Ayun, ordinaryong tao pero may intel. Pero ito, hindi natin kinakampihan si Dicamo at hindi rin tayo pumapanig, mga kababayan, dito kay Congressman Tibes. Hindi rin natin siya kinakalaban. Ito, nire-reactionan lang natin itong kanyang video kasi may paunang paliwanag niya ito nung isang araw. So, bakit? Ba't nagpapaliwanag na siya? Wala pa naman tanong. Ito, pakinggan natin mabuti ito. Tandaan natin itong mga sinasabi niya. Na gusto talaga ako idiin ng isa dyan. Nagkamali siya ng salita dahil hindi niya alam na marami akong kakilala. Alam mo kung sino ka. Huwag niyo naman sana akong gawin na isang instrumento para sa inyong pagsikat. Parang ginagawa kay Bantag, gusto nilang sumikat, Pangyayari. kaya ginagamit si Bantag. Ito, kaparehas ito, pero magkaparehas man sila ng kaso ni Bantag, magkahawig man, kanya lang, ito, iba ito, patayan ito. Malupit na patayan itong nangyayari. Doon kay Bantag kasi, haka-haka lang. Ito kasi, parang mayroon yatang ebidensya pa. Pakinggan natin. Lakman ako o may kakayahan na gawin ito. Tandaan nyo, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, di sana ginawa ko na to bago pa mag-eleksyon. Yun, pwedeng sabihin yun, di ba? Anong motibo kung ngayon gagawin? Di ba? Hindi rin magiging... Correct, pero hindi mo rin maialis sa kalaban mo na magtanim ka ng galit dahil nga pinababa nga yung kapatid niya. Hindi nyo rin maialis ang mga kababayan. Ito, hindi natin kakakampihan yung Dicamo. Wala, hindi ko nga personal na kilala itong mga ito Kaya lang kasi ang mga nangyayari ngayon, mga kababayan, tuloy-tuloy ang patayan. Hindi na tayo matahimik sa bansa natin. Marami tayong problema kinakarap. Ito naman tong mga politiko na ito, palapit ng palapit ang eleksyon, 2025 eleksyon, patayan ng patayan, marami ng mga inambos. Tuloy natin to. May balak at magkakaroon ng benepisyo sa pangyayari. Sa totoo lang, wala kaming makukuhang benepisyo dito sa pangyayaring ito. Nakakatakot ang ganitong mga pangyayari. Comment nyo lang dyan, mga kababayan, kung mayroon kayong gustong sabihin. Pag-usapan natin yung sinasabi niya. Magaling at mabait na presidente, Sir Mr. President BBM, umaapila ako, pakisabihan yung tao nyo na ipabalik na ang aking lisensya ng mga baril para naman. Ordinaryong tao pero may mga baril siya. Pakinggan natin Ganyan ang ordinaryo sa kanila. Maraming armas. Tinanggalan pa ako ng bodyguard. Kailan lang nalaman ko na naman na may order na naman na mag-search warrant sa lahat ng may unlicensed firearms. Pagbalik ko, agad-agad isusurrender ko na ang aking mga baril. Partial lang yung unang na-surrender dahil nung nangyari iyon, wala ako sa probinsya. Marami palang taong ito na armado, mga kababayan, si Congressman Tibes. Ganyan ba mga ordinaryo, mga kababayan? Sabi, ordinaryong tao lang siya, pero kita nyo, mga baril. Pakinggan natin
at hindi mabigay nung aking inutusan ang iba ko pang mga baril. Isusurrender ko po lahat yon ayon sa batas dahil walang taong above the law. Nung sinurrender ko nga yung una kong mga baril, sa totoo lang, wala pang sulat galing sa FEO na kailangan ko ng isurrender. Walang due process. Ngayon, hindi ko pa nga alam kung ano yung tamang proseso. Kailangan ko ba kumuha ng permit to transport? Akala ko ba, Congressman Tibes, may intel ka, malupit ang intel mo. Bakit yung pag-process lang ng mga baril hindi mo alam? O nagtatanga-tanga lang o ginagawa mo lang tanga ang taong bayan? Hindi kita kinakalaban na Congressman Tibes kasi nakakatakot yung mga naririnig sa iyo Dahil baka hulihin ako sa daan habang papunta sa pag-surrender ng aking mga baril sa nearest police station. Ibig sabihin, nakatimbre na ito kasi natatakot siyang i-trouble yung baril niya. Pwede naman nga, congressman ka pwede naman tawagan mo yung chief of police, kunin mo yung baril ko rito at ayusin mo yung dokumento nito. Dahil expire na yung mga lisensya, di ba? Pwede naman ganun Ba't kailangan i-trouble, di ba mga kababayan? Pakinggan natin. As required by law. Ngayon, mapunta tayo sa video. Yeah. Nakita nyo na siguro ang video nung pangyayari. Nakita natin kung gaano kagaling at kaprofesyonal ang gumawa ng krimen. Meron lang nakakapagtaka doon sa video. Bakit nakapasok or pinapasok ng ganun lamang yung mga tao na sa aking sariling pag-aanalisa? Yun, pinapasok yung mga armado na parang kakilala nung gwardiya ni Digamo. Ngayon, sa tingin natin mga kababayan, hindi kaya ito yung grupong pumasok sa bahay ni gobernador ay mga bodyguard din ni gobernador na itinanim nung kalaban niya. Kasi ba't magkakakilala ito? Pero kinalaunan, binaril ka agad yung gwardiya niya sa gate. Ayun doon sa nakikita natin video na kumakalat. Ay parang magkakilala sila nung nasa gate. At hindi lang yun, siyempre kakilala, siguro nakapasok ng wala man lang kahit konting resistance. Alam ko naman na marami din gwardya yung ating yung yumaong na gobernador. Alam niyo mga kababayan, malupit itong nangyayari na to. Akala mo'y pelikula. Tignan niyo, walang humpay na pamamaril ang ginawa nitong mga salarin dito sa bahay ni sa compound mismo ni Governor Digamo. Walang humpay yung pamamaril, 8 ang patay, ilan ba yun? 16 ba yung sugatan? Isipin nyo, ibig sabihin hindi nakapaghanda itong mga nasa loob dahil kilala nila yung mga pumasok. Hindi nila akalain nagagawa ng krimen yun. So palagay ko, dahil sabi pa nga nitong si Congressman Tibes, nakita yung aso dun sa video na kumakaway pa yung buntot. So kilala niya itong mga pumasok, hindi man lang kumahol. So ibig sabihin, tanim bodyguard ito. Pinetreat nila yung kampo ni Gob. So nag-apply itong mga bodyguard, kaya tumami ang bodyguard niya, siguro, mga ganito, ganyan-ganyan, nagbigay sila ng magandang profile doon. Kaya napasok itong bahay ni Gob, itong compound niya, na walang kahirap-hirap. Pakinggan natin In fact, dati tinanong ko yun kung bakit sobrang dami ang kanyang gwardiya samantalang ang allowed sa amin ay 2 lang. Kita nyo? Ang allowed sa isang politiko ay 2. Ibig sabihin, Congressman, pag allowed sa iyo ay 2 gwardiya lang, so ibig sabihin, walang armas na marami. Kasi
Sinong hawak kung halimbawa ay 6 na armas yung nasa bahay mo? 2 ang bodyguard mo. Di kulang ng 4. Hindi ho ba? O sa kanya yung 1. Di kulang ng 3. So ibig sabihin, ayon doon sa i-declare mo na marami kang baril, marami ka ring bodyguard, congressman. Hindi ho ba? Hindi ho ba mga kababayan? Parang ganoon. Ganyan ang pananaw natin. Hindi natin kinakalaban si congressman. Pero ayon doon sa statement niya, kung pag-aaralan natin mga kababayan, sa kanya mismo nang gagaling yung impormasyon na kinukumentuhan natin, nare-reaksyonan natin. O, pakinggan natin ha. 2 lang na gwardiya galing sa gobyerno. Puwera lang sa ating presidente. Mga netizens, ito ang... Saka ito pa mga kababayan, galing sa gobyerno yung gwardiya, 2 lang. So ibig sabihin, mayroon ng sariling baril yun. Pero bakit napakarami mo bang baril? Para saan yun? Para saan yung may mga nakuha pang mga grenades lancer, mga high power arms na firearms na hindi natin sukat akalain na ganun kadami armas ni Congressman Chavez. Ito, reaksyonan lang natin itong video niya ayon doon sa sinasabi niya mga kababayan. So, isipin yung mabuti. Bakit napakarami niyang armas? At ayon sa mga bali-balita, ay may itinumba daw ito noon ayon kay Labrador, si Epipanyo Labrador na vlogger na tagarian yata sa kanila. Sa mga susunod na araw ipapakita natin yung sinasabi nun against dito kay Congressman Chavez. Pero tayo wala tayong kinakampihan dito mga kababayan. Tayo'y naninimbang lang at nire-reactional lang natin itong mga video na pinalabas ni Congressman Chavez. Pakinggan natin. Pagmasdan nyo at tingnan nyo ng paulit-ulit. Oh. Pati ang aso, Yun. kilala ang pumasok. Bakit ko nasabing kilala? Tingnan nyo yung aksyon ng aso doon sa video. Hindi man lang kumahol, kung hindi, kumawag pa ang buntot. Kung baga parang kumakaway-kaway pa yung aso. 1 o 2 aso, basta I'm sure there was 1 dog na kumawag pa ang buntot. Hindi man lang kumahol. Ako ay sang-ayon sa nabasa kong statement ni Congressman Ace Barbers tungkol sa lahat ng violence sa ating bansa. Ang daming mga pangyayari na unsolved pa. Sa amin, hindi man siguro nasama doon sa listahan ni Ace Barbers dahil mga politiko lang yun. Ang pagpatay kay Rex Cornelio, ang pagpatay kay Avilex Amor, hanggang ngayon wala man lang isang suspect. Gamit pa noon kotse, ang isang kotse noon na nakuha sa video, kotse ng provincial government ng Negros Oriental. Ito mga kababayan, pagkapapansin natin sinasabi ni Congressman Chavez, may punto siya rito. Pero ang tanong natin sa ating mga kababayan yan sa Negros Oriental, sino-sino ba ang mga politiko dyan na maraming armas? Kung marami man si Gob Dicamo, parang mas marami yatang armas itong si Congressman Chavez ayon doon sa kanyang mga sinasabi. May isinurinder na siya una, tapos may isusurinder siya ulit. Pakinggan natin. Ito, yung mga reaksyon natin mga kababayan, mag-comment lang kayo dyan, i-comment nyo dyan at pag-usapan natin kung tumatugma ba itong analyze natin dito sa video ni Congressman Chavez. Ayan, sige, pakinggan natin ha. Ngayon, nakakapagtaka kung bakit ang ibang kaso napakatagal-tagal ang usad.
sabay ito pagkabilis-bilis na kaagad may mga nahuli daw na mga suspect. Hindi ako nagdidepensa o nagsasabi na hindi ito yung mga suspect, pero sa akin lang parang sobrang galing naman, sobrang bilis. Sabay pag ibang tao, sobrang tagal. Congressman Tibes, parang kahalin tulad mo rin si Bantag. Na si Bantag, nung pinatay si Percy Lapid, kaagad-agad sumurinder yung gunman, yung bumaril kay Percy Lapid. Kaagad sumurinder. At kung sino-sino mga pinagtututuro. Para bang itong nangyayari is kahawig nung sa kaso ni Bantag, itong ginagawa sa yung panggigipit, Congressman Tibes. Pero i-analyze natin mabuti itong sinasabi ni Congressman Tibes. Kasi ito, mga kababayan, nagpapaliwanag si Congressman Tibes. Ang problema lang kasi, di ba pag nag-serve ng warrant, pwede kang manahimik dahil lahat ng sasabihin sa'yo ay pwedeng gamitin laban sa'yo. Yun ang sinasabi pag mayroong hinuli, di ba? Pero ito, si Congressman Tibes, ayon dito sa kanyang statement, ay nahuhuli sa bunganga niya yung sinasabi niya na patunay na isa rin siya sa armado na may kakayanan na gawin yung isang krimen. Dahil nga napakarami niyang baril eh. Sino bang ordinaryong tao na kayang gumawa ng ganon? Hindi ho ba? Hindi ba yung mga powerful na mga tao? Okay, pakinggan natin. Bakit ganon? Bakit ganon? No? At sa galing nung nakita ko sa video, hindi ako maniniwala na ganon-ganon lang kabilis mahuli yung ganong klaseng mga tao. Hayop sa galing. Parang ibig mong sabihin, Congressman Tibes, tanim ebidensya ito para laban sa'yo. Kanya lang kasi, ayon doon sa statement mo, parang nahuhuli ka sa sarili mong bunganga, Congressman Tibes. Dahil dito sa pinalabas mong statement mo na ito. Pakinggan natin ang pangsining. Hindi ako maniniwala na ordinaryong mga sibilyan yun sa nakita natin na galaw nila. Alam nyo, itong sinasabi ko ay hindi kwento ko lamang, kung hindi base lang sa video na nakita ko. Again, nananawagan ako sa ating mahal na presidente. Kailangan ko po ng proteksyon ng aking buhay. Kailangan namin ng kapayapaan sa aming probinsya. At kailangan namin ng tulong para masulba ang lahat ng krimen sa buong bansa. Again, yung mga gusto lang umepal at sumakay sa issue para sa inyong mga sariling hangarin. Ito, parang may punto rito si Congressman Tibes, no? Kasi pwede ring may mga sumakay doon sa issue. Tapos ibibintang sa kanya. Ganon din na nangyari kay Bantag. Kahintulad din nito. Gagawan ka ng mga kung ano-anong mga kwento, tapos ibibintang lahat sa'yo dahil alam nila na ikaw lang yung, ikaw isa ka rin sa mga powerful dyan sa lugar mo, Congressman Tibes. Kaya hindi mo rin maiwala yan sa gobyerno o sa DILG secretary natin na mag-isip ng ganon kasi lumalabas ayon doon sa statement mo dito sa video mo, marami kang armas, so powerful ka rin. May kakayanan ka rin. Sabi mo, wala kang kakayanan para gumawa ng ganon. Pero para saan yung inamin mo na napakaraming baril? Hindi ho ba, Congressman? Huwag nyo po ako o ang ibang tao gamitin bilang tools or bilang paraan para sa inyong pangsariling kapakanan. Ito po si Kuya Arnie
nakikiramay sa pamilya ng... Siyempre, Congressman, pagka nga naman na-resolve nila yung problema, yung pagpaslang kay Governor Dicamo, ay credit sa kanila yon, sisikat sila. Ang problema lang kung hindi totoo na ikaw yung gumawa ng krimen, abay kawawa ka naman, magiging pulgay ka niyan. Tanim ebidensya kagaya ng ginagawa at mga ginawa kay General Bantag. So ituloy natin. Ni Congressman Paulo Duterte. Pinsan yun ni January, pinsan ko rin. Hindi pa nare-resolve kung sino talaga ang totoong suspect nun, at ewan ko kung may gumalaw na ganito kagrabing galaw para mahuli ang suspect sa pagpatay ng aking pinsan. Namatayan rin po ako ng anak noong 2015. Masakit po. Kaya inuulit ko po. Yon, kaya Congressman, kagaya ng sabi mo, namatayan ka rin ng anak, kapatid. Kaya hindi maialis talaga na ikaw ay maging suspect sa pagkamatay ni Gobernur. Dahil wala nang ibang magkaroon ng motibo para pumatay kay Gobernur. Gawa nung unang-una, kalaban ng kapatid mo yan. Nakaupo na yung kapatid mo bilang Gobernur, pinababa pa siya, dahil ang sabi nga nung iba, malakas daw sa administrasyon, tapos pinaupo ito si Dicamo. Ngayon, kung nalagasan ka nung 2015 at tapos may isa ka pang sinasabi mong driver bodyguard mo na binaril din at saka kapatid mo, aba hindi maiwala, maialis sa DILG o sa mga investigador na pwedeng nagpalalamig ka lang tapos gumanti ka. Kasi hindi ko sinasabing ikaw yung salary na, maaari or pwede na pag-isipan ka ng ganyan dahil lalong-lalo na ito malapit na naman ang eleksyon nitong 2025. So sa aking palagay, lalaban ulit si kapatid mo or ikaw ang lalaban bilang gobernador, at ang pinakamalupit yung kalaban itong si Gobernur Dicamo. Kaya hindi rin natin maialis sa ating mga investigador na mai-involve ka, Congressman, dito sa krimen na nangyaring ito. So pakinggan natin si Congressman. Kung gusto at hindi ka nais-nais. Alam nyo ba, gusto kong mabalik ang politika sa probinsya ng Negros Oriental na katulad dati sa panahon ng aking Lolo Lawrence, Senator Lolo Lawrence, at Governor at Congressman Herminio Tevez. Sa mga panahon na iyon, ang mga katunggali namin sa politika, nakikita ko sa bahay namin tuwing Fiesta November 25 at tuwing birthday ng lolo ko April 25 at tuwing birthday ng lola ko na May 14. Lahat ng... Alam mo, Congressman, hindi na mababalik yun kasi nung araw hindi armado yung mga politiko. Mga sports lahat sila, kaya kahit manalo man sila umatalo, nag-uusap-usap na rin yan. Kasi nga, walang himagsik na nadarama yung damdamin ng mga politiko nung araw kasi hindi pa ganun kakurap yung mga politiko nung araw. Hindi sila yumayaman. Ngayon, nagkaroon na itong mga budget na mga ganito, doon na nagkakaroon na ng patayan. Gawa nung ikaw nga naman na maging gobernador o congressman, powerful ka. May immunity ka sa mga kaso, di ba, Congressman? Kaya malabo yung sinasabi mo na maibalik yung dati kasi way back 70s yata yung sinasabi mo, Congressman. Okay, panatingnan natin. Na mga pamamaraan. Maraming salamat po. Ayan. So galing yan mismo, mga kababayan, sa bunganga
ni Congressman Tibes, yung mga statement niya, nireaksyonan lang natin, ayon dun sa ating nalalaman, ayon dun sa ating analyze, na ang sabi nga nila, ang isda ay nahuhuli sa bunganga, sa sarili niyang bunganga. At ang sabi naman ng mag-aaresto, pwede kang manahimik, pwede kang kumuha ng abogado mo. Kung wala ka abogado, bibigyan ka namin. At pwede kang manahimik, ang anumang sasabihin mo ay pwedeng laban sa iyo. Ito, nagsalita si Congressman Tibes, wala pa namang mandamento de aresto, nagpaliwanag na siya sa Facebook. Kaya samot-saring mga analyze, samot-saring mga reaksyon ang ibinigay ng ating mga kababayan dito sa video ni Congressman Tibes. So kung mayroon kayong mga reaksyon diyan, i-comment nyo sa baba mga kababayan, pag-usapan natin. Susunod na video natin, mas malulupit pa mga kababayan. Okay, hanggang sa muli, maraming salamat.